What's up sa inyo mga peeps? At magandang gabi sa inyong lahat. At nagbabalik nga po pala. So, yan mga peeps. So, matagal akong hindi nakapag-upload. Pasensya na po. Pero itong gabi na to, napaka-special po ito. Dahil sa sobrang special nitong gabi na to, naligo pa talaga ako. Tingnan nyo naman. Bagong ligo to, boy. Kung nakakikita nyo naman sa title, ito yung ayan yung gagawin ko. So, mag-unboxing tayo ngayon mga peeps, no, ng mystery box. Mystery box. So, titignan natin kung sulit. Tignan natin kung totoo ba yung mga nakikita natin minsan. Dito natin malalaman. Ito walang halong kabaliwan to, walang halong invento to mga peeps. Dahil talagang hindi ko pa siya nabubuksan. Ito. Hindi ko pa talaga siya nabubuksan. At sealed na sealed pa to. So, dito natin malalaman kung totoo yung kung fake ba siya. Dito natin malalaman kung scam ba ang Lazada. Kung worth it ba yung pera mo. Kung totoo ba o matutuwa ka, ganun. So, ang halaga ng unboxing na to mga gusto. Ang halaga ng mystery box na to is 500. So, titignan natin kung worth it yung 500 ko dito, ano? Ha? Kasi kung hindi worth it to, magko-comment ako sa inyo, ha? Tapos, sabihin ko lahat, ha? Yung presyo, iisa-isahin ko yun, ha? So, let's go mga peeps at umpisahan na natin to. At dahil hindi tayo makakapag-umpisaan ng wala to, yan, kumuha na ako ng gunting. Let's go, umpisahan na natin to. Kailangan natin itong malaman kung ano yung nasa loob. So, unahin natin yung sa bubble wrap. So, yun na. Tapos na yung ito naman. Sobrang sealed na sealed talaga, ano. Alam mo naman, napakamahal ng laman sa loob sa sobrang seal. Alam mo naman. Sige, pero Shoutout sa Lazada, sobrang balik to. So talagang safe na safe siya. So talagang pinapakita nila na hindi binubuksan yung box. Pero check natin. Sealed pa rin, may plastic na naman. pero na lang kapag plastic lang naman. So, iisa-isahin ko mga peeps yung laman nito. Papakita ko sa inyo. Tapos, i-montage ko mamaya yung mga laman nito. Tapos, lalagay natin yung presyo. Ha? Tapos, yun. Malalaman naman doon, kukumputin natin kung magkano. Para makita natin kung 500 ba ang halaga na ano natin. Nakuha natin sa Lazada. Aray ko. At nakikita ko na yung laman, pero isa-isahin ko sa inyo. So, ayan mga pips, ang unang laman niya. Dun tayo sa usual. Ang unang laman niya is ito. Monopod. So, okay lang para sa akin mga pips, no. Okay lang siya. Dahil ano naman, wala na akong monopod. Kaso ito niya ba? Men, kulay pink talaga yun eh. Kulay pink talaga yung binigay eh. Pero okay lang mga pips, magagamit pa rin natin yan. Siguro feeling ko ang halaga nito, hindi ko alam eh. Pero mamaya titignan natin sa montage kung ano to. Ito. Ano siya? Mobile phone telescope. So, mobile phone telescope times 8. Ano times 8? So, tignan natin yung laman. Ito siya. So, ito siya. Mahaba. Mahaba siya. Tapos, yan, ito yung clip niya. So, iti-testing natin mga pips, no? Tingnan natin yung worth it to. Alam mo ba, nag-e-expect ako mga pips ng ano dito? Ng cellphone. Wala akong makikita. Pero okay lang.
Pero mga pips, isa to sa mga balak ko na bilhin. Yan. Itong, hindi telescope parang may balak akong bumili ng lens na wide lens. Pero tignan natin kung worth it ang, ano, yan. Sobrang zoom siya, no? Hi mga pips. Ayan, ito na yung bibig ko. Pero okay din fairness. At least hindi ko na kailangan ng ano. So kung nakikita yung nagbo-blur kasi ginagalaw ko yung ano niya. So talagang pang ano lang siya, times 8 ang zoom niya. Ito natin. Yun na nga siya mga pips, no? Yan, telescope. Ito yung tsura niya. So mga pips, normally ko nakikita to. Ito, normally ko nakikita yan sa mga bumibili ng Lazada ng mystery box. Yan. Ano siya? LED light para sa mga cellphone. Actually, mga pips, no? Pwede to. Sa laptop, kunwari, madilim. Tapos, nagta-type kayo. Pwede rin to, magagamit natin ito. Pero, titiyan natin kung magkano yung, ano niya, magkano yung presyo niya. Tingnan natin kung sulit, no? Alam mo yung nag-expect din ako ng gamepad. Pero wala akong alam mo yun yung isa kong ina-expect na makukuha ko gamepad. So lastly mga pips, no, wala nang laman. So ito na mga pips, no, wala nang laman. Yan, kahit itok-tok ko pa yan, wala nang laman. So lastly mga pips, no, ito mini speaker. Yeah, mini speaker. Yun lang. Ito siya. So at least diba meron tayong speaker. Yan siya. Kulay itim. Pero ang ganda ng kulay. At least meron tayong Bluetooth speaker. Ang total ng nakuha natin sa mystery box, ilang piraso to? 1, 2, 3, 4. So 4 na piraso ang nakuha natin sa mystery box. Worth it nga ba yung mystery box? Titignan natin. Sasagutin ko yan mamaya mga pips, no? Pero sa ngayon, montage muna tayo ng mga nabili natin. Let's go! So ayan mga bibs, at nakita nyo naman yung presyo na to. Sasagutin ko kayo kung sulit nga ba ang mystery box. Siyempre hindi. 500 pesos. Pero nakita naman natin, kaya nga mystery. So hindi natin alam kung sulit nga ba, or alam nyo naman kung sulit nga ba or hindi yung nasa loob ng box. Pero yeah, nakita nyo naman kung magkano yung presyo. Pero sana naman sa susunod Lazada, no, bagay-bagay din tayo. So ibagay nyo naman yung mga laman ng box dun sa presyo. So mga pips, at sulit nga ba? Sulit nga ba ang mystery box? Medyo sulit, medyo hindi. So syempre, hindi natin alam kung ano yung laman. So nakita nyo naman yung presyo So, wag nyo na lang subukan, pero tignan natin. Siguro na to, first and last ko na rin itong mystery box dahil ayoko na maulit ito. 4 na piraso sa 500. Man, now, hindi na. So, salamat sa lahat ng mga nanood, mga fish, at hanggang sa muli. Mag-upload ako ng maraming video. So, ito lang yun, isa rin yun sa dahilan kung bakit hindi ako nakapag-upload, dahil tinatamaan ako ng mga tamaran. Minsan pag sinisipag naman ako mag-upload, busy naman may ginagawa. Pero huwag kayo mag-alala mga busy, tutuloy-tuloy ko na rin na talaga to, promise, tutuloy-tuloy ko na to. So salamat sa mga nanood, salamat sa panonood.
At hanggang sa muli, God bless. See you again in my next video. Babush!